guys, kami ay nagpunta sa Prince Supermarket. Yan. May bibilin po kami ng aking anak. Ayan. Baka kasi ako madulas. Panik na ako. Dahan-dahan lang ako dyan. Diyan sa harapan ng Prince yan ang makikita nyo. Yan yung may ano dyan. Nakasulat Palawan. Tuloy po kayo, Prince. Yan ang mga nakasulat. Ayan, may guard yun. Nagwe-welcome na siya agad. Yun. Kilala na nila kasi ako dyan. Yan. Hindi ko po nyo pala maririnig ang sabi niyang welcome. Kasi minute ko nga pala. May patugtog nga po pala sila sa loob. Ayan ang tinignan namin. Durabox. Pag nabili mo yan, Megabox pala. Yan, binuksan ko. Chinek ko ang loob. Oh, maganda. Maganda po ang loob niya. Ayan sa ilalim, may 2 kahon. Yan. May mga caution sa loob na nakalagay. May mga step-step. Yung mga part niya. Pag kinabit nga pala siya kasi mga bilang. Ayun. Sa halaga na 3,799, yun ang free. Yan. Free Megabox. Yan. 3 box naman. Yan. Pwede ligyan ng mga birth certificate o ano-anong papel. Mga panty, medyas, bra, ganun din. Pwede rin yan. Home Festival nga pala yan. March 11 to 19. 60% discount. Yan yung anak ko. Namimili ng washing machine. Yan ang napili. 2,999. Ayan o. Tapos, ang free niya, yun, laundry basket. Yun ang free. Pagbibilihin yan, national. Union pala yan. Naalala ko yung dati ko national. Yan ang free. Basket. Laundry basket. Kahit, pamili na basket. Pwede. Megabox basket. O, dating 199 pero pag binili yung washing machine, free yan. Nagtanong-tanong pa kami sa kanya. Yan. Marami kami na pag-usapan dyan. Nakalimutan ko na kasi iba kasi nga minute ko kasi nga may patugtog sa loob. Ayan. Marami kaming tinatanong sa kanya. Ayan. Tinignan ng anak ko yung mga iba pa dun na appliances. Uukit siya. Huwag siya ng hagdan eh. Maraming rice cooker. Yun ang tinignan ko dyan. Kasi rice cooker namin, sira na. Ayan, makyat na siya. Tinignan niya yung presyo ng Eureka. Yung nga pala ang tinanong namin, yung presyo ng Eureka. Higit 4,000 ang halaga doon. Ikulang ang pera namin. Nasa 4,500 yata yun. Kulang ang aming budget.
Yan, yung mga tinignan ko rin yung mga presyo ng rice cooker. Ayun, sayaw naman ng sayaw yung apo ko. Kaya nga lang, maliit ang video ko dyan. Patayo ko kasi cellphone dyan eh. Nakalimutan ko na nakapatayo ang aking cellphone. Yan o, inalis ko yung tugtog. Yan. In-upload ko sana yung sayaw niya. May copyright din. Ayan. Yan na ang napili pala namin. Yung Union na 2,999. May free na basket. Yun. At saka yung yung mega box. Yung mega box napili din namin. Yung may free na tatlong box ng maliit na mega box yun pala. May 3 kahon. Yan. Union washing machine at saka yung mega box. Yung Union may free basket. Yan hawak ng apo ko. Yung mega box may free din na mega box din na maliit. Yan ang naming napili. Dito maliit muli ang aking video. Ayan, tumingin kami ng iba pang dryer, yung presyo niya. Kung magkano na yung mga presyo ng dryer, washing machine, at iba pa. Freezer, electric pan. Tingin-tingin lang naman, pero wala na kaming budget para dyan. Ang binili lang namin nga yung washing machine tsaka yung mega box. Inulit ko lang. Yan o, kaganda nun. Ayan, model daw yung apo ko dyan. Nag-model pa siya o. Ayan, ginagawa, binubuo niya. Sabi ko, ba't di na lang yung naka-display ang binigay mo sa amin para di ka na napagod nagbuo? Sabi nila, matagal na daw yun na naka-display. Baka may alikabok na, kupas na. Kaya, binubuo nila to. Marami pala silang stock. Pag pumili ka lang sa display, meron silang stock. Ayun. Ganyan na binubuo niya. Malapit na niya mabuo. Pahapyaw lang ang video ko. Di ko nayayariin na binuo kasi hahaba eh. Hahaba itong video. Kaya hapyaw-hapyaw lang. Patayo muli ang aking cellphone dito. Nakalimutan ko na nakakapatayo nga pala yung cellphone ko sa aking kaka-video. Nakalimutan ko. Hindi ko naman na binati yung kanilang mga patugtog. Ginawan ko na lang ng paraan. Sabi ko, voice over ko na lang. Ayan, buo na. Okay, buo na. Yan. Yan ang aming binili. Niligay lang yung kahon ng malaki. Ay, sandali. Edit ko pala ito. Nakaitim pa ang video. Papalitan ko. Nag-hi sila. Ay, wag ko na nga palitan. Malayo na ang tinakbo. Itim ang paligid niya. Nagbo-voice over na nga pala ko. Ito na. Sasakay namin doon, no? Sa libreng sakay. Kasi dun, may truck doon na naghahatid, nagdi-deliver. Kaso, baka bukas pa ihatid. Dahil sa dami nang i-deliver. Mainipin din naman ako. Sabi ko, isakay na natin dyan. Sasakyan ng paninda yan eh. Pag may namili, dyan ang sakayan. Sabi ko doon, kaya yung kay JR, sakay na natin, pumayag naman siya. Bakit pag ala si JR, kailangan pa rin ng documentation? Mismo si JR na ikaharap ko, pumayag siya doon sa sasakyan ng mga paninda, dyan sa libre sakay. Hindi ko na mahintay yung talagang pan-deliver nila dahil daw marami daw dinideliver. Pumayag naman si JR, salamat. MA yan tawag sa kanya. Salamat kay Sir MA. Yun. Hindi ko alam ibig sabihin ng MA eh. Yan apo ko nakasakay na sa loob.
Yung anak ko, saka apo ko, saka yung mister ko, doon sila sa tricycle. Ito, maliit na naman ang video ko na eh. Yan. Hindi ko pa naman ang background na puti sa gilid. Diyan sa loob, dalawa lang kami ng apo ko dyan. Ito na, sa bahay na namin. I-deliver na ni mama. Ayon silang dalawang galing sa Prince. Si MA ang tawag nila. At saka yung isang mama. Hindi ko kasi kilala kaya mama na lang. Yan. May mga pinag-uusapan kami, hindi ko na maalala nga dahil nga dalis ko yung volume nito. Yun, pinipicturean niya. Akin ko ka ng 3 coke. Dinala sa amin. Yun naman, buti na lang meron kaming maliliit na coke na nakabattle. Kahit paano may inabot naman kami. Hindi yun humihingi, kusa lang namin yun. Ayan o. Thank you very much. Babalik ko sila. Thank you. Sa Prince. Ayan. Libre sakay in all barangays of La Paz. Okay. Babay na kami. Ito na sa bahay. Bumili nga pala ako ng talyase. Kalahati ang presyo ng talyase. Ayan yung apo ko. Hindi siya nasama sa Prince. Kaya dito na lang siya sa bahay na picture. Yan. Nati Remigio YouTube.